Hi guys! Medyo special ang araw na to kasi ikaw 137th monthsary namin today. So, para mapasaya si Madam, pagluluto natin siya ng seafood. A few moments later. So yan, dumating na yung order natin na seafood. Fresh na fresh, galing sa kaibigan nating si Tonya. So, kung gusto nyo umorder, located yung store nila sa Farmer sa MUKBANG. So, i-send ko na lang yung link sa description box. So, ito na. Unahin natin yung tahong. Kung makita nyo, sobrang lalaki ng tahong. Oh, masarap na masarap. Pugasan muna. Yes! So, kung makita nyo, sobrang lalaki ng tahong at sobrang fresh pa. Hipon, baby. Ayan. Kung makikita nyo, sobrang fresh ng hipon natin. So, hindi natatanggal yung ulo. Malaman mong fresh siya. So, kapit na kapit. Tahong, shrimp, and tilapia with mais. A few minutes later. Yan, kailangan natin tanggalin yung mga, hindi ko alam ang tawag dito. Basta tinatanggal yan para mas malinis. Dito natin ipipito yung bawang. Ayan, luto natin mo this one. Sa mainit na oil. Dahan-dahanin. Yan. Hindi ko sasabihin kung ano yan. Yan yung magpapatapang.
Yan. Talagay na natin ang ating shop. Patigit pa ang fresh na fresh. Please, nilagay na natin. Pag medyo nalagay na natin ito. Naluto na po ang ating special request ng ating madam. Sarap ng taho. Hour later. Hi guys! Welcome back to our channel. At ngayon, first time kong makakasama ang aking soon-to-be Mrs. Osigos. At as of today, meron na tayong 423 subscribers. At ang proposal video natin is may 2.5 views niya. So, sa lahat, from the bottom of our hearts, we are very thankful to have you. Magkakaroon tayo ng konting game at the end of this video. At sagutin nyo lang ang napakahirap namin question. At kayo ay magkakaroon ng 1,000 pesos. We'll explain later after this video kung ano yung mechanics at paano kayo mananalo sa game namin ito. Alright? 1K, pan-date din to. Since 137 pansin namin today, Later. since 137th Mansari namin today, More moments later. Since 137th Mansari namin today, September 5, 2020, magmumukbang kami. With Kasi nilibre ni Madam. Before kami mag-start kumain, gusto ko lang magpasalamat sa aming topa na si Tonya Oliva. And next, gusto ko lang pasalamatan ng aking pinaka-idol na teammate na si Nico Bolo sa napakasarap na Shanghai ni Mama Alice. So sa kalaman ng lahat, si Madam, ang aking future wifey. Future wifey? Ayaw mo pa? Ayaw mo pa? Kilala kong kaliskis mo, hoy. Napakatakaw nitong babae nito. Kaya, paano masabi? Kaya, pag nagagalit ka sa akin, automatic, bigyan mo ng pagkain, lalambot ka rin. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Meanwhile.
few inches later. So guys, kung nakikita nyo, paubos na po. Napakatakot talaga ng aking future wife. Pare, honest ka, ha? Honest, ha? Honest, hindi ka sabi eh! Ay nako. Kulang pala sa yung isang isang bandihado. Gusto mo mapunta sa langit? Anong takaw? Kayo, yung mga girlfriend niyo, matatakaw din ba? Comment down below. Comment down below. Kung oo, mag-hashtag TeamKD official ka. So, ayan guys, nakikita nyo ba? Isang pirasong ang tawag dito, shrimp na lang po ang natitira. Wala na. Finish na. So ngayon, kung maghahanap kayo ng girlfriend nyo or yung magiging asawa nyo, siguraduhin nyo matakaw para hindi sayang yung mga binibili nyo. So ito, 1 kilong hipon, 1 kilong ang tawag dito sa isa? Tahong. Nako, gutom pa siya. Hindi totoo yan. Bola lang yan. One eternity later. So guys, maraming salamat sa paghintay. So ito na yung mechanics natin para manalo kayo ng 1,000 pesos. So first step is to like this video, then subscribe our YouTube channel, then click the bell button. Then read, comment below your answer to our question. And then fourth, share this video to your FB account using a hashtag TeamKDOfficial space answer to our question. Okay, question. Anong kulay ng damit ang suot namin na mag-celebrate kami ng 11th anniversary? Okay? So yun. Makikita. Makikita ang sagot sa aming first video proposal. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. Guys, thank you for watching and see you on our next video. Bye! Bye!